Alright mga tropa, magandang hapon. So mabilis ang vlog lang pala tayo mga tropa ngayon, no? Dahil may dumating na pala tayong parcel galing kay Sir Maynard Tamandong from San Carlos City, Pangasinan. Alright, so pinick up pa pala nila Karen to dun sa Alaminos mga tropa, no? Kaya hindi ko agad napasalamatan si Sir Maynard Tamandong sa sinend niya sa akin na parcel. So nag-order pala ako online kay Sir Maynard. At siyempre hindi naman natin ina-expect kasi online nga, 'di ba? Na ipapadala niya ito. Tapos siyempre payment first ang nangyari. So nandun yung siyempre medyo kaba. Tapos hindi pa natin alam kung yung laman ba nito is yun talaga yung in-order natin. Pero andun yung pagtitiwala dun kay Sir Maynard Tamandong kasi okay naman siyang kausap. Tapos pinapakita niya naman sa akin yung nandun na siya sa may GRS sa padalahan, yung binalot yung pyesa. So ito pala yung mga tropa is pyesa pala ng ating Raider 150. So papakita ko muna sa inyo bago natin i-unbox yung in-order natin online. So ito nga pala mga tropa, sira na yung shock ni red na pula. So kailangan natin magpalit. So saktong sakto nakapag-order tayo mga tropa ng shock, original shock ng Raider 150 galing sa 2019 model. So i-unbox natin to mga tropa. Bago natin unbox pala to salamat pala kay Sir Maynard Luis. Ayun. So bubuksan na natin. Madali ang vlog lang to mga tropa, no? At pasensya na kayo sa ingay ng mga aso ko, si Chick saka si Soda. Dahil once na narinig nila yung aking boses, talagang mag-iiyakan yung mga yan. Di ba? Naririnig kasi nila yung boses ko mga tropa, alam na nila. Ito pala i-unbox natin. Ay. So try natin. Sakaling hindi tayo nabudol. Pero hindi naman tayo lulukuhin ni Sir Maynard Luis, Maynard Tamandong. Idol, andito na pala yung parcel mo, dumating na. Yung shock pala kasi ni red na pula mga tropa, pag dalawa kaming nakasakay ni Mrs. sayad na. Ito na nga mga tropa, dito na yung shock. Wow, yun, wow, bagong bago pa mga tropa. Ayan siya. Ito pala mga tropa, yung pag ganito palang color black, ito yung original parts talaga ng Raider 150. So ito rin yung nakita ko dun sa pinost niya online. So ang sabi niya kasi may pagkakakilanlan kasi itong shock na to. So titingnan natin kung ito nga talaga yung talagang pinost niya online. So sariwang sariwa to mga tropa, sariwang sariwa pa yung shock niya. So ito pala mga tropa, na-order natin sa halagang 1,500. Kasama na yung shipping sa GRS. Pero pinick up pala nila ate nila Karen sa may Alaminos GRS. At ito na nga mga tropa, no? Ito na yung shock.
So ito na pala yung ito, oo. Ito yung sinabi niya sa akin mga tropa na pagkakakilanlan niya. Medyo may kunting dents dito. Ayan o, kunting dents. Yan yung pinicturan niya sa pinicturan niya dito sa shock na pagkakakilanlan ng shock. Ito. Alright, so yun lang yung vlog natin mga tropa. So in-unbox lang natin itong in-order natin online. Siyempre napakahirap magtiwala sa online, diba? Kasi maraming nambubudol. Pero salamat kay Sir Maynard Tamundong dahil napakaligit na online seller. At kung ano yung nakita ko sa post niya, yun talaga yung sinend niya sa akin. So sulit na sulit yung 1,500 na bayad ko dito sa original na shock ng Raider 150. So galing ito sa 2019 model. Right, so dito na matatapos yung vlog natin mga tropa. So, ingat po tayong lahat and God bless po.